Mga idol at kabayan, ito ang balitang dapat niyong malaman. Nako po, isang Soviet era drone na galing sa Ukraine war zone ang lumipad sa airspace ng Romania, Hungary at bumagsak sa capital city ng Croatia. Ang drone ay parehong ginagamit ng bansang Ukraine at Russia. Nabigo ang NATO na pabagsakin o in-neutralize ang nasabing drone sa airspace ng mga bansang sakop ng NATO. Malaking palaisipan ngayon sa Croatia. Ang NATO quick response ay mistulang naging slow response. Ito ang balitang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Nangyari na nga ang isa sa maituturing na kinakatakutan ng mga bansang kasapi ng NATO. Pumasok ang isang unmanned aerial vehicle sa airspace ng Romania, Hungary at bumagsak ang nasabing drone sa capital city pa mismo ng Croatia, ang Zagreb, na hindi ito na-intercept ng air defense missile system ng NATO. Noong 10 ng Marso, ang capital city ng Croatia, ang Zagreb, ay nagising sa isang malakas na pagsabog. Pero pagkatapos ng masusing pagsusuri, ito ay napagalaman na isang Soviet era T-141 na isang reconnaissance drone na tumawid sa ilang bahagi ng Romania, Hungary at Croatia mula sa Ukraine. Dalawang bansa lang ang nag-ooperate ng nasabing drone, ang Ukraine at Russia. Ayon sa Ukraine, hindi sa kanila ang nasabing drone. Ganon din ang naging pahayag ng Russia, ang isa sa inaalala ng presidente ng Croatia, kung saan sa mismong capital city ng kanilang bansa bumagsak ang nasabing drone at paano nangyari na hindi ito na-detect ng air defense system ng NATO. Ang Croatia ay naging full NATO member taong 2009 at membro din ito ng European Union taong 2013. Dagdag pa ng gobyerno ng Croatia na ang sasakyang panghimpapawid ay tumawid sa Romania, Hungary airspace na may bilis sa 700 km per hour at taas na 1,300 meter bago pumasok sa sarili nitong airspace at bumagsak sa Zagreb sa isang field malapit sa isang student dormitory. Nasa 40 nakaparadang sasakyan ang nasira, ulit walang nasugatan matapos ang malakas na pagsabog. Pinunan ng mga opisyal ng Croatia ang NATO noong Sabado dahil sa sinabi nilang mabagal nitong reaksyon sa isang military drone. Sinabi ng NATO na nasubaybayan ng Integrated Air at Missile Defense ng Alyansa ang flight path ng paglipad ng drone. Ngunit sinabi ng punong ministro ng Croatia na ang mga otoridad ng bansa ay hindi ipinaalam at ang NATO ay nag-react lamang pagkatapos ng tanong ng mga reporter. Ayon sa punong ministro ng Croatia, hindi nila maaring palampasin ang sitwasyong ito at hindi rin dapat nangyari ito. Ito ay isang malinaw na banta at ang NATO at ang EU ay dapat na tumugon. Dagdag pa niya na ang Croatia ay magsisikap na itaas ang kahandaan hindi lamang sa kanilang bansa kundi pati na rin sa iba. Sinabi pa ng punong ministro ng Croatia na ang Soviet Tu-141 reconnaissance drone ay lumipad ng halos 3 minuto lamang sa Romania, mahigit 40 minuto sa Hungary at 6-7 minuto sa Croatia bago ito bumagsak. Mga idol at kabayan, ito ay isang malaking pagsubok sa NATO Quick Response Force at sila ay nabigo. Sabi nga ng Croatia, paano kung ito ay sinadya at tinamaan ang nuclear plant sa Hungary? Mabuti na lang at walang nasaktan sa nangyari. Kaya sa mga kaganapang ito, mahalaga talaga sa isang bansa tulad ng Pilipinas na magkaroon tayo ng air defense upang protektahan ang bansa sa mga ganitong uri ng banta. Maraming salamat, ang inyong tagapaglingkod. Good News Philippines, Laban Pinas.